Ay 40 minutes. Nasi, ano tayo? Yun. Ano ba no? Yawon. Ilason. Stop, stop! Sabay istorya ba? Kasi sa Western yan. Mga guys, mali makawan ako mga guys. Guys, istorya daw, hindi mo mauna mga tao. Tao na trabaho. Trabaho ko gamay na trabaho sa payaw. Isahod ako kayo. Pagkakilog, nagtulog ka. Sa kanya, nagtulog ko kape. Pagparin ako, kanimadyo. Sa Galumpaw, hindi ako nakapunta ng Cotabato, hindi ako nakakain ng kapayas na kinataan. Ganon? Gata na color red. Ganon, pre? Hindi mo yung naranasan yun. Dito lang sa Cotabato yun makikita. Tikma yun, ang sarap. Yun, kasama namin. Yan ang pinakamalakas magkape. Kunti lang. Kasi laki mo naman yan. Di, pag ganyan, para malaki kita ba? Para malaki kita ba? Ito, ano, yan ang kasama yun. Oy, pangit ako sama ka naman pangit. Mulit ka naman lagi. Mulit ka naman yung mulit ah. Ampak mo na mga sige. Pan, ya may fish. Oh. Tapos sinabi ni Pagkaw na fish pa. Pan, may fish. Yes na may order. Pan, bangko, fish. Kapal Malaysia dia. Lagi saya kapawalas Davao. Kenapa mo yung kita orang ang rabong ano? Tanawa, ayun mo, parang kapura, fish pala ang droga. Tanawa, nagkaparang kami si. Ito ay labot, kalahanan, ay droga.
Batas na pag-ibig. Batas na pag-ibig. Cancer ka. Ganon. Yan. Yo. Ay, Drew, ano? Pikas sa punta, pikas. Ay, bitin. Sumpah ya, Pak Nicole. Stay. Sampai pernah. Agis ako ha. Excuse. Sekali. Mandir naman niya rin kita. Ay, mga delider ang madri ako. Kana. Mga yang mandir ang madri. Leader sa mga madri. Mga sako, mga sako. Ano yung mga sakop madri? Oh. Ya, lima ni mo. Ay, hindi. Go, so imahingon mo sa itong pandre. Musta itong payaw dre? Sudah payaw. Gusto mo yung ano kaning muning unar noon. Sino numberan eh? Sino numberan payawan eh? 5. Ay, 23 na, 23. Muna yung mga sabay na ko. Kasi sabay na ako ni siya. Kaning tulo. Mga... Muna yung mga sabay na ko. Mga ano ni siya. Mga buta na tao ni. Buta ni. Oh, kita ka na. Sa libong na masukol ka po. Oops, kita. So may tawag nga na kongol. Ayaw. Pinayaw. Sumpay na pala. Pinayaw. Tawag nga na, sumpay. Ano sila mga class E ha, mga class E nga mga tirador. Mga class E. Sige. Kung anak ba ito kay Parayan? Ano siya, kinuyan. Siya, kinuyan sa...
Ayun, ayun.